child I know. You heard Sumunan niya ako na kami it sa Bagamilon kung sa hindi na naman ako madudumanan, bre! It's not your fault. Kabistado ka, kabistado, Lod! Yes, Jaydan Bicolano! Yeah. Anong page mo? Anong page? Jaydan Bicolano TV. Anong content mo, boy? Slow, Jaydan, slow! Like and follow nito yan. Ano yan? Makakaiba natin sa susunod na susunod. Gang, gang! Gang, gang! Yeah! Yo, what's up mga men? So, another vlog na naman, another nature trip na naman kita mga men. So, kaibahan to sina Seo, silang ibang mga content creator dito sa Bicol. Mga taga-Lima na lang yan kaibahan ko, pero syempre, dahil nature vlog kita, puro kaugmahan kita, and syempre positive man, iibaw ka muna dito sa Busay Falls, tapos Herodes. So, paduman kami. Kaya, explore ka ni. Ayun lang, Ay, kibot. Yo, what's up? Vlogin is slow, Jay. What's up, Jablo, Stre? Malupitin nyo na maray. Ang pag nabuo. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Salamat po na lang dito sa It'll be alright. Ano yun? Baliwan nga. Panood ka muna nanay. Isa yung masiram, boy. Sirawan ng tubig, gano'n ako. Yo, so tamang lakaw lang mga men. Yan dyan si ano. Bade. Si Jambit. Tapos si tamang ano pala no. Jambit baga. Si Ramon magpara. Ano yan, boys? Over? Nature talaga eh. Haba ko, vlog talaga ni. Let's go! Magayon na naman ang duduman namin, men! Men! Bore, mababasa ako. Tara na! Mababasa ako. Boy, ano ba yun? Ano ako dyan? Cow. Ano yan, boy? Tagtong panahon kaya talaga, di na usang dinosaur. Yan, may dinosaur. Hindi. Susunod niya na mayong hanggang paglakaw na naman ang ginigigin eh. Pero tamang explore lang kami men. Harayo ang agi magapo pero ano baga ni po din experience. Minsan lang yung nangyari sa buhay. Kaya labo-labon pa na. Intero na yun ang sana. Ano yun yan? May ano ba kami? May stopover. May stopover mo. May milk tea dyan. May Jollibee sa loob. Kaya, si mga nagutom, pwede mag-milk tea dyan. G na yan. Sabi na naman ni Carl. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we run so fast. Yo, so nakakot kami sa Falls na Ineo. Ang akala ko yun ani, bako pa pala, may saro pa pala, duman sa pinakataas pa. Pero hilangunin dumino. Men, sulit na sulit ang place na Ineo, talagang grabe. Masirangon magpara nature, magpara explore sa buhay, magpara duman sa harayo, magrayo sa problema. Kung arag mo lang ka na mahiling mo, maka ng problema talaga. Kaya men, susulitin ta ninyo mga pagkakataon ng Leo. Enjoy tani, explore ka mo, ibako ka mo ng Leo. Let's go! Days I wonder, we were always gonna last. Yeah. Magawawara na naman kami. Baka ang maabutan sa kaniyo. Pasakaw na. Hindi, karamuan. Saan ba yung abi talaga? Doon ba kayo ng view men oh? Kaya nung ito men. Grabe men. Sulit na sulit man talaga. Sige na nga, nagdi na lang. Ha? Pwede ba diba? Pwede ba lang? Tears and the laughter. How could we fall so fast? May agan dyan.
Mr. Boy, hiking. Baralik kami, boss. Mapanalagi naman. Kung yung masasabi mo sa explore tang Ineo. Ini yung kaugmanan niyo. Dahil tani madadara sa taas. Habang yung di kawan tani importansya ng panahon na maging maugma. Grabe. Para Vice Mayor. Balang araw. Mayo, basta. Hindi, sa sulit kita, di kaso may hinahanap talaga kami malupit na place. Bako pa ni, may pinakamagaling pala, di kaya ligmanan lang yan, bulag. Babalik kami, Ti. But I still miss the way you used to feel. Ano yan, boss? Ay, Anliwad. jam. Anliwad. Jam. Yo. Grabe, mapagalo ng explore ta pero sulit ano. It's a hiking, man. Bako ng vlog hiking. Sa 25 pesos po, delivery lang pala. Grabe. Ang tubig galing. Kung kasi man po ni, pasensya na po. Maman, sa ano talaga, pinapundo lang talaga tanong. Libre ang tubig, buyo. Solid. Tutusok mo lang naman oh, ang pansarado. Lagay yung tubig yan, ano? Grabe. Tumbler. Excuse me. Iba ang experience mo ngunyan, malala. Pero solid. History. History Got talaga. too high. Yeah, I do remember tears on the laughter. How could we fall so fast and let us go? Yo, talagang sulok na sulok man ang tigdudumanan may ay. Iba. Kumbaga malala talaga ni pero solid ano? Ano masasabi nito men? Goods lang. Goods. Hindi ko na malilingawan ang sa pagkadon ko. Hanggang sa pagkado. Malala mo talaga men. So bago pa kita kaikot-ikot, baba taas. Grabe. Pero solid man. Talagang dahil makakalingaw-lingaw ang lugar na niyo ay. Woo! Ano, tubig na naman? Tubig na, tubig na. Ha? Ano sa'yo ng tubig? Yan sa baba. Sige. Ano, kaya pa? Hindi ko na kaya. Hindi ko na malilingawan hanggang sa paggadan ko, men. Pero solid. Solid. Yes, you know. Let's go, let's go. Ano mo tubig? Ano mo tubig? Now that it's ended, nothing to say, 'cause guess we've said it all. Now why do we care to dream? Guess we wanna believe that it's not too late. And why do we care to Kaya pa? dream? We gotta believe it is not too late. Ano, mayo pa kita? Ano, dito talaga? Mayo pa daw. Grabe ang buhay tayo. Ano, kaya pa udahin na? Takong tayo, balik na kita. Walang tigil na lakad to, ah. Kita, no choice, ginustutan eh. Iba ka. Yo! Sa wakas, men. Nakaabot mang girare kami ni Dio. Yes! Grabe. Hoy na oh. Yo! Kumay lindo. Hey! Sana ba kung blurred? Blurred. Nakaabot na kami, men. Salamat sa Diyos! Sa pirang oras na paglakaw, uwi na kami. Grabe. Solid. I look into Yo! Sa wakas! Nakaabot ng girare ni Gio Meno. Magayunan! Yes! Sulit. Hindi ko mapaliwanag ang lugar na niyo pero sobrang gayon, sobrang sulit. Talagang grabe. Grabe ka Lord, grabe ang tig-create mo. Nature na nature, talagang kalmado. So, sabi ko nga ni, yung problema ni Gio. So, at yan, papailan ko sa inyo kung paano ni kagayon. Kaya, cheap! I was out drinking, looking for the next thing. Pare, mano ka, maluto ka? Yo.
Ano lutuan mo? Ang pansit kita mo yan, men. Pansit. Ang manangata na pansit. Masarap naman ang buhay ni Kaniyo ay. Tamang. Nakaduyan-duyan ka pa. Ito na kami sa ano. Sa... Hindi ko pa makakalimutan. Tapos kinalimutan ka na. Ay, mga ganun. Down, I promise you that I'll hold on. I know that it gets tough sometimes, so I'm here to remind you, love. The Yung gusto mo niya, maluto mo na kita mga men at mag-apo. Eh, siyempre, para sa pagkakanta. Kaya, wherever you go, and when it gets dark, stay strong. burn. Never alone, you're never alone. The sun will shine. The sun will shine. Now I cannot picture my life being without you. You're the center of my life. I know we can pick the future. Baby, I won't lose you. You know that I will stick around. Oh, luto-luto kita. I will stick Gutom na, mga kaibanan ka. At yan namin, painitin ka man. Ang trabaho mo talaga, men. Siya talaga ako sa Manila. promise you that Sira mo yung magluto. Kasi sira mo. Sira mo. Actually, puta ka lang. Tawid na, men. Tawid na, men. Hey, tawyo muna, tawyo. Huwag ka ng tawyo. Mapait yan. Hindi mo sa naging tawid. Guwapa. Tapos pansit. Yan, pansit na, pansit. Ubusin mo yan. Takulang pa yan. Ubusin mo na yan. Kulang pa yan. Malakpak sa pansit. Oh, sige na. Tubig Sigulay, sigulay. Dapat ginisita mo sigulay. Maskad na ang pansit. Hamag talaga ka mo. Top noodles na lang dadaro mo na sunod. Dito pa rin. Ang katubari. never alone. You're never alone. The sun will shine. Hindi na ba? Nagdideyo sa karayo-rayo ng Paralakaw. Para magluto. Maluto lang pala hindi. Papasakit sa buhay. Dinospisyonan pa. Pwede mo lang paglakad. Eh, ka naman para kung Ayaw nga na! Stop! Ang Stop ang buhay lahat! magduyang ka duman. Di ba pa ginigiri si chicken feet? Kainin. Pagduwan to buhay sa rambitis. Pagduwan Huwag na yung kutsilyo. Nakato mo na lang. Ano to? May kutilya ba kasalit? Grabe ni. Ano pa yan? Grabe ang lutuan ni. Grabe ba? Grabe ba? Sa totoo lang. Grabe. The sun will shine. The sun will shine. Yeah. The sun will shine. Putangin na. Ay, ito na naman eh. Paano? Lord, ang hayop na yan. Grabe talaga ang gusto ni Jam. Talented talaga. Yun, masabi ko. Gabos engineer ang kaibanan. Engineer sa pansit. Anong masabi mo? Ano nga yung page mo pa di? Inhinyerong lapatero mga tao. Inhinyerong lapatero. Pero dito pa maglutong pansit. Yeah, talaga. Ang puta na kapag. Para sa ninyo, yung Mansit Boy, tapos tulutan ka ng Adidas, para sulit na, tapos karitos na nila. And yeah, let's go! Para sa akin pa niyo! Yun yan. Uwit! Uwit! Uy, baka maulan ito. Dito ba? Who lost their hope.
Parang po kami ganit, pa nagkakarigos, o sa ibang manalupalop kami nagluluman. Bahala na kung anong mangyari. Luto na yan. Tao na ning may pansit. Then Yun, ayun na paglinigan. Tao ba nandun baka mabasa? Uy, mauula. Uy! Can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. Si Manok, para sabay-sabay na sila ano ba? Ang Tao na muna nindo ang tao yung na naman. kawali. Puro yan, padiiyan mo na. Kawali muna, boy, papainit ko ng Para maray. ka na bala ka mo. Para madaling Ang maluto. tao yung kay Bakit may mainit? Mainit na baga, nagkaano na. Guard! Guard! There is no one who So, grabe ang nangyayari niyo. Solid na maray talaga. Nakakaibig. Nakakaibig ang aso. Malanitog sa mata. Silver Swan, baka naman. Nasa nature na ang ano nito, pangaran. Hoy, tinitig gugasan. Pwede na yan. Aktong panahon, ang kinakan laboy. Ha? Like, si Papa kaya tip talaga. Kasi Mama parang luto talaga. Kung baka Pero, tayo mo na rin binigay mo. taon ko na nang binigay mo pagluto. Tarala kung paano ang proseso. Dadal mo talaga. Igaadalan ko talaga may. Pero sa bawat gamit mo talagang minsan maaskad, minsan may Ayun, normal yan. Pari. pero nakuha mo sa pata. Nakuha ko ang patama kung paano magluto ba ang masarap. Tirada mo ha? Ano lang, ang description ng video. Sibuyas, bawang, paslana, papainitan mo. Mando ka pa eh. Ilag mo na tulo si mga uring ilalaag. Talagang binibisado mo talagang luto mo. Talagang pinadayo mo talaga. Ayun. Hindi mo naman, nagdidikit kita para magluto, para ipanamit lang sa indo. Kung gaano kasiram. Na may kukupan eh. Paano ang si mga tubagang mga ship baga sa ibang bansa? Paano kayo? Lupit talaga! Slow J! Malupit lang mo yun. Yo, sa halagang 15 pesos, may bitis ka ng Adidas. Slow G Food House. May kuko pa, may kuko. May kuko pa. Sige na kailangan. Adidas with kuko. The Dragon Foot! Yeah! Dragon Foot! Kaya kung gusto nyo pa kung mapaluto ka mong Adidas, i-PM nyo ko sa page ko. Adidas with kuko. Ang tao yung pa ang paglagay kayo pa with feelings. Ay, putang iram! Araw ka na paglagay. Ano mo, garo yung pulse. Oh, surunodan na yan. Araw talaga yung kayo pa Montolog. Okay, baga na ang tubig. Tubig. Tubig na na, paluto mo ng toyo. Ano pwede magluto ba Ining aso talaga, talagang ano yan ano. Ang aso talaga ba ang aso talaga pampakusog yun sa mata. Yan inaabot ng smoking plate. Dahil ito pasok sa joke. Ano to? Sinauna na to garo mga vintage na to. Anong ngaran ka to? Ano na? Pero maurag niya magsuba. Nakakapikon. Ano yan? Ano yung pula? Hindi talaga. Kaya po na yung matapos luto Kaya po nito. talaga ni- Guslok ng bitoka mo. Grabe na. Kepon talaga ni Kanista. Ano? Ayo. Burin mo ng paniri. Sa rin sa panig nakikit ka ng pansit. Ilumampis mo. Kung may assistant, di ka makakaluto. Ano? Ayo. Kaya pag maluto ka mong Adidas, dati mga alalay ka mong araw ka rin katalino. Tigliligan si Bitis, ilaga. then tinanggal si Coco. Ay, putang ina mo yung may kuko. Masabit yung sa lalamunan. Import pala sa Nilinindo. Ako ko sa indo, ako ko nila. Ganahin doon tubig. Para ka tubig. Kaya Ayaw magpag-exterar ng tubig, yung tubig. Punta na yung spring. ito na ang gagamit ng tagyan pa niya. Yeah. Parat lang. Yun na yan. Ikaw para reklamo sa buhay mo. May essential flavor na kanya. Coca-Cola baka naman. Isang maray. Kada ako namang ano. Tigpara ako namang ganito yun dapat. Dahil may araw ko anong luto ni. Adidas o Nike na nis. Bako na ng Adidas. Nike na ni. Kung dahil bako Nike. Ito in-interview kan TV na abistado si Luto mo araw ka yan interview na daw. Yung mga tao inarang ko. Yung luto na ni. Bako na ni yung Adidas. Kung bakong Nike.
Pubo! Kung ba kung pubo? Ano pa rin? Converse! Converse na rin ba ko talaga Adidas? Louis Vuitton. Ayaw ko na eh. The wind could The Dragon Fruit. What if your sweetness could reach every heart? Ay, ano naman, ubuso mo na yan. Buso na. Lalagyan ng tayong tubig. Hindi, nalag ka sa tuyo, Charles Pansip. Ay, yung pinalilang ko ano. Ayan! Nakakatawang mura sa mula. Talagang, pare, pakis daw. Sabi ko bang babae. Bromance. Tropa time. Ayan ba na siya, ano? Ano nga yung page mo pa rin? Ininyero lakwatero. Kabustado ka, ano? Ininyero lakwatero lang. Yan. Yan ang page. Nilingawan na. Yan. Yan na una na Page niya yan. talaga talasa. Ano? Tiram. Magsara mag-nature. Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. May kuko, ang ayos na I yan. know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. Pero yan, lantay na. All your life you tried. Boy. Sindabo na ako, bore. Walang paning. Ay, yung una talaga. Ay, Junior. With kuko. Eh. Adidas na may kuko pa. Sirawan bagay. Didn't seem to do you any good. Ay, na si Royal. Oto ng royal mo, no? Pinatong na. I would be up waiting for you if you had to leave. Palikutan naman rin yung tubig. I would Hindi ako kami naman sa realize sa taas. Palikutan namin, mahanap pa kami kalibutan. Explore ka naman. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe you should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Tapos, Tapos yun na to. Love it till the end of time. I just wanna hold you for forever. Everything you're making me better. 'Cause a love like this is rare. You tell me you're scared. You tell me you're weak, but I know you're strong than what you think. And I know it's hard. I know it's rough. We'll make it through. And now back to love. Wherever you're going, I'm going to. I'll follow you through the black and the blue.
mag-vlog silang kita, di kita nakaano ta. Mababasa ang camera. Korleana. Di, waduh bos.